nagpaparamdam na naman ang ating Mahiwagang Burnay! Sabi na isa natin tambalanista na si Toshi. Ay, Toshi. Ay, Toshi, sabi niya, oh shoot, yung karap ko dito sa FX, makapal ang pagkakagawa ng kilay, tas nakasimangot. Akala ko siya dinidescribe niyo. Malay mo, siya yun. Morning, Toshi. Ingat sa biyahe. Ingat sa biyahe. At sa FX driver ng sinasakyan mong FX. Good morning, kuya. Noong unang panahon, ay isang engineer ang nangarap na magtayo ng isang dambuhalang tulay na magdudugtong sa New York at Brooklyn sa Estados Unidos. Siya si Engineer John Roebling, isang German-born American civil engineer na nakilala sa kanyang wire rope suspension bridges. Sa umpisa ay maraming mga eksperto sa pagtatayo ng gusali ang kumondena sa ideyang ito ni Engineer John. Imposibleng maitayo ang tulay na iniisip mo. Hindi ito praktikal at wala pa nakakagawa ng gaya nito. Kalimutan mo na lang ang napaka-imposibleng tulay na pinapangarap mo, sabi ng isa sa mga kritiko ni John. Sa kabila nito, ay hindi pa rin maisantabi ni Engineer John ang kanyang pangitain para sa nasabing proyekto. Matagal na niya itong pinag-isipan at sigurado siya sa kanyang sarili na posible ito na maitayo. Kaya naman sa halip na pakinggan ang sinasabi ng mga kritiko, ay ibinabahagi na lamang ni Engineer John sa kanyang anak na si Washington, isang arkitekto, ang tungkol sa kanyang pinapangarap na proyekto. Anak, kung magtutulong tayo, ay hindi imposibleng maitayo ang tulay na ito. Ang kailangan lang natin ay makabuo ng tamang konsepto kung paano ito maitatayo ng maayos. Maaasahan ko kaya ang suporta mo? Tanong ni Engineer John sa kanyang anak. Oo naman, Dad! Alam mo, Dad, sa tingin ko, napakagaling nitong naisip mo. Huwag kang mag-alala, Dad. Patutunayan natin sa kanila na hindi tayo nahihibang. Luluwa ang kanilang mata kapag nakita na nilang nakatayo na at nagagamit ng maayos ang tulay na ito. Sabi ni Washington sa kanyang ama. Nakurious ako, ano kaya klaseng tulay ito? No? At gamit ang pinagsamang talino at pusong punong-puno ng inspirasyon, ay inumpisahan na ng mag-amang inhinyero at arkitekto ang kanilang dream project. Kumuha sila ng magagaling na tauhan at sinimula ng pagtatayo ng dambuhalang tulay. Naging maayos naman ang naging panimula ng konstruksyon. Subalit makalipas ang ilang buwan, dalawang magkasunod na trahedya ang nagpaudlot sa proyekto. Ang una ay nang aksidenteng maipit ng malaking bakal ang paa ni Engineer John habang nasa site inspection. Nadurog ang paa nito at kinailangang putulin ng mga doktor. Sa kasamang palad ay nadali ng tetanus infection ang paa ni John na dahilan para mabaldado ito. Hindi nagtagal ay ito na rin ang siyang ikinamatay ng inhinyero. Dahil sa pangyayari, si Washington na ang nagpatuloy ng naiwang proyekto ng kanyang ama. Ipinagpatuloy nila ang pagtatayo ng tulay. Subalit isang araw, Sir, nasusunog po ang isang makina ginagamit natin pagtatayo ng pundasyon. Kailangan niyo pong lisanin ang construction site. Sigaw ng isang tauhan. Sa halip na tumakbo,
Nagpagulong-gulong na lang. Hindi, partner. Nag-rain dance. Nag-rain dance si Washington. Sa halip na tumakbo, ay tumulong si Washington sa pag-apula ng apoy sa makina. Tagumpay namang napuksa ang apoy. Subalit, ang insidenteng ito ay lumikha ng matinding pinsala sa kalusugan ng arkitekto. Nagkasakit ito at maselang naapektuhan ang kanyang utak, dahilan para mabaldado, mautal, at unti-unting lumabo ang mga paningin. Nang mabalitaan ito ng mga kritiko, ay tila lalong nakumpirma ang kanilang mga naunang palagay. Sabi na tama tayo, isang malaking kabaliwan na maitayo ang tulay na ito. Habang nasa ospital, ay pinahihirapan si Washington ng kanyang nangihinang katawan. Subalit sa kabila nito, ay hindi pa rin siya sumusuko. Buo pa rin ang loob niya na tapusin ang proyektong pinapangarap ng kanyang ama. Habang sumisilip ang liwanag ng araw sa kanyang bintana, ay isang ideya ang nabuo sa isipan ni Washington. Naisip niya na hingi ng tulong ng kanyang asawa na si Emily para ipagpatuloy ang proyekto. Si Emily ang magsisilbing kamay at paa at tinig ni Washington para sa patuloy na pagtatayo ng dambuhalang tulay. At gayon nga ang nangyari. Buong pusong sinuportahan ni Emily ang kanyang asawa. Ang mga plano sa tulay ay maingat na ipinahahayag ni Washington sa kanyang asawa sa pamamagitan ng kanyang mga senyas. At ang mga panuto na ito na mula sa asawa, ang siya namang ipinahayag ni Emily sa mga tauhan. Nagpatuloy ang prosesong ito at muling umusad ang konstruksyon ng tulay. Sa di kalayuan, sa bintana ni Washington, ay pinagmamasdan ng arkitekto ang muling pagpapatuloy ng proyekto. At matapos ang 13 taon na pagtutulungan ng mag-asawa at ng mga manggagawa, ay sa wakas, matagumpay din nilang natapos ang National Historic Landmark ng USA, ang Brooklyn Bridge. Ang dambuhalong tulay na ito ay may main span na 1,595 feet at itinuturing na kauna-unahang steel wire bridge suspension na naitayo sa kasaysayan. Ito ay siyang nag-uugnay sa Manhattan at Brooklyn na unang nagamit ng publiko noong May 24, 1883. Oh! Napatunayan ng mag-amang Roebling na posible ang sinasabing imposible ng marami. Magpasa hanggang ngayon, ang Brooklyn Bridge ay nagsisilbing bantayog ng katatagan at kadakilaan ng mga taong nagbuwis ng dugo, pawis at buhay. Maitayo lamang ang pinapangarap na tulay. Ang daan patungo sa isang pangarap ay hindi madali at baku-bako. Kaya dapat ay buo ang loob at hindi agad sumusuko. Tama. Kung babangon sa pagkakadapa at unti-unting uusad, balang araw ay mararating mo rin ang iyong minimithing pangarap. Ay, napakaganda naman ang kwentong ito. Sobra! Ginugal ko agad, partner, yung Brooklyn Bridge. Ang ganda, di ba? Ang ganda, gusto ko magpa-picture bigla. Corrected by, kaya lang wala kang visa, partner Umpisan mo muna. Wala rin ako pamasahe pa. Mag-iipon muna ako. Hindi, pag-ipunan mo muna yung visa kasi medyo mahal. Saka natin pag-isipan pumunta dyan, ha? Oo nga, no? Ganda, partner. Pero di ba ang ganda niya? Ang galing, Tapos ang galing. hindi mo, sino mag-aakala na itong Brooklyn Bridge na ito, meron palang malalim na istorya. Diba? Para sa ilan, dinadaanan lang siya. Isang daan mula Manhattan to Brooklyn. Wala lang, daily route. Ganun lang siya. Pero para sa iba, para sa atin na nakakaalam, ito palang Brooklyn Bridge, kwento ng determinasyon,
at kwento ng Ng taong hindi sumusuko. oo, ng isang taong determinado. Napakaganda ng lesson na iniiwan sa atin ng kwentong ito mga kaibigan. Sabi nga, di ba, there's no easy road to success. Correct, totoo yan. Lahat ng mga tao nakikita nating matagumpay, lahat ng isang business na sobrang matagumpay. Correct, di ba? Pag Ito po, tinanong mo sila kung paano sila nagsimula, correct, maiiyak ka, magugulat ka, matatouch ka, may di ba? inspire ka. At masasabi mo na, we, di nga. Pinagdaanan mo lahat yan. Ang galing. Totoo yan. Kung inaakala natin itong mga taong to, ang galing naman yan, nakuha na niya ng basta Correct. ganun-ganun na lang. O kaya- Akala natin yun. O di naman kaya, limbawa, anak sila nung may-ari ng business. Wala, na yan pinamana na kaya mayaman na Correct. Diba? Pero hindi mo rin alam. Kung ano Diba? talaga ang kanilang tunay na pinagdaanan. Ang mga may business partner, usually walang holidays yan Kapag holidays nila, dun sila mas lalo na pag food business, dun sila mas lalong kailangan kasi pag holiday, mas pupuntahan sila. Tama. Diba? Isipin mo yung tiniis nilang hindi nagbakasyon, hindi nagliwaliw, para lamang para kumita at para magbigay ng serbisyo. Hindi po madali yan Tama, ano sabi mo partner? The road to success is never easy. Totoo. Talagang hindi po siya madali. Lahat ito pinaghihirapan, correct, lahat ito ginagapang ng sinumang tao. Correct, pero kapag na-achieve mo naman, Ang diba? sarap ng pakiramdam, At di ang ba? ganda ng feeling. And ito mga kaibigan, during the journey partner, as in talagang hindi naman laging smooth sailing Totoo. Hindi laging maganda yung dinadaan mo, Correct. hindi laging aspaltado. Tama, 'di ba? Lahat Dadaan yan ka talaga sa baku-bako. Correct. Dadaan May ka sa mga lubak, humps, di 'di ba? ba? Dadaan ka sa curve na hindi mo maisip kung paano mo siya madadaanan. Correct, makakasagi ka, di ba? Tama. Mababangga ka ng Correct, konti, mapipilayan ka. di ba? Madadapa ka. Pero kung halimbawa talagang determinado ka, walang rason para hindi mo ma-achieve 'yan. Correct. Diba? Marami ang mga may success stories na mag-a-agree sa sinasabi natin. Oo naman, na lahat ng mga kaibigan natin na naging matagumpay sa buhay, lahat po yan may mga matinding Correct. pinagdaanan. Tama. Ang daming iyak na mga yan. Correct. Iyak na may halong uhog. Totoo. Diba? Totoo yan. Sleepless nights. Sila yung mga taong ilang beses na nadapa, Tama. di ba? Pero hindi napagod tumayo. Correct. Diba? Thank you very much, Mahiwagang Burnay, sa isa na namang napakagandang kwento. Marami na namang na-inspire. At ang mga kwento ng Mahiwagang Burnay ay mababasa niyo po sa aming Facebook fan page. I-search nyo lang po, Tambalan! Like, share para marami ang ma-inspire sa kwento ng Mahiwagang Burnay. Thank you very much Thank po, you. Mahiwagang Burnay. O, Ganda diba? naman ang kwento. Ang ganda naman ang kwento ng Brooklyn Bridge na yun. Isipin mo, may kailangan pa mabaldado, may kailangan magbuwis ng buhay. Diba? Matayo Pero- lamang ang bridge na yun. Ang ganda nung At tulay. saka, hindi lang yun, partner. Ang daming nadugtong na buhay dahil sa bridge na yan. Oo naman. Kasi syempre, partner, paano kung halimbawa ang hospital mo from Manhattan, nasa Brooklyn? Kung walang bridge, di ba? Oo. Saan ka dadaan? Oh, Yung kotse mo naman, di pwede mag-submarine. Di ba pag pinundot mo, magkaka-parachute, di ba? Hindi naman, di ba? Totoo yan. Ang galing. galing. Napaka-inspiring ng kwentong ito. Salamat. Thank you, Mahiwagang Burnay. Like and share mga kabisyo para marami pa rin ang ma-inspire sa Mahiwagang Burnay. Patuloy tayong magkakasama-sama dito sa Metro Manila. And via live streaming, loveradio.com.ph. Muli po mga kaibigan, ito ang tambalan ng isang malasubas. At ng isang balahura, ako po si Nicole Yala. At ako naman, si Cambio Kengres Chuper. Na nagsasabing, walang matatag na relasyon sa malanding may determinasyon. Yun! Yun! Yun!